Good morning again mga kasari, sis and bro. Nagbabalik po ang inyong kasari, sis Lorna TV. And for today's vlog po ay ang delivery again ng mga fast moving items sa aking store. Mega love shoutout po muna sa aking YTA family and especially sa aming creator na si Miss Jen in US Vlogs at sa mga CC admin, Sis Tin, Sis Lynn, and Sis M, and kay Bro Cooking Master. Okay. Another delivery from Super 8. 10 boxes po all in all. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 10. Bayaran po natin today, July 3, 2023, amounting 8,181.70. Naman ng first box, Charmy All Night, yung long. Bentahan ko po nito is 9 pesos each. Then itong those days, ang bentahan ko po per piece ay 4 pesos. Ito pong whisper ay 6 pesos each. At itong those days na wings ay 3 pesos each. Ito pong kojisan na dalawahan, ang bentahan ko po is 58. Yung second box, inopen ko na. Ang laman po ay yun pa rin. Charmy na all night long pa rin at those days. And Kojisan na twin. Dito na po tayo sa third box. Open natin. Ang laman po ay mga toyo. 200 ml at saka suka na 100 ml. Ito na po tayo sa fourth box. Naglalaman ng mga homey noodles, beef brisket, and chicken. Then Gatorade, ang bentahan ko po ng 500 ml is 45. Then ito pong Nissin Cup Noodles Bok Choy ay 25. Ang UFC ketchup ay 30. Ligo sardines is 28. Argentina meatloaf 250 grams ay 36. Ito Argentina meatloaf din, and yan po ang laman ng fourth box. UFC. Ang sweet chili sauce ay 44. Ang fifth box ay naglalaman ng suka na 200 ml and toyo. Datu toyo na 100 ml. Itong sixth box ay homey noodles. Homey at and homey beef brisket, homey chicken, then Lucky Me Pancit Canton. Ang Lucky Me Pancit Canton ay 16 ang bentahan ko, at itong mga noodles na itong homey ay 10. Hanggang ilalim pala ay canton na
UFC. Ang 7th box ay may lamang yum yum na choco, yum yum mini bites, then star margarine in cup, Alaska condensed sachet, Wiggles. Ang benta ko na po nito is 9. Then itong cheese ring ay 20. Itong ring B 25. Mang Juan is 25 din. Potato fries is 25 din. Ang kiwi ay 25 din. Martis na maanghang ay 25 din. Pagkansilan. Baconets. Ang baconets ay 26. Uwishi hat 25. Tempura ay 25. Ala, napipina ang tempura. Yun, ang laman ng 7th box. Mga chichirya. Itong 8th box ay may lamang mga omi again. Then, mga dilata na. San Marino, flat. Then, Century flat. Then UFC green peas. Then Argentina corned beef 260 grams. Relish na mushroom pieces and its stems. Alaska condensada small. And Argentina meatloaf 250 grams. CDO carne norte 260 grams. 52 po ang bentahan ko nito. Then ang Argentina corned beef na 260 ay 60 pesos. Ang maling na original ay 127. At ang unipack ay 25. So that's it po ang laman ng 8 box. Itong 9th box ay may lamang Eden box, Eden cheese box. Then big time cheese. Bentahan ko po nito is 40. Ang Eden ay 60. Then Gatorade is 48. Puro Gatorade na pala sa ilalim. Blue and puro blue lang pala siya. Puro blue pala na 500 ml Gatorade. Yan po ang laman ng ating 9th box. And itong 10th box ay may lamang UFC recipe sauce. Then Calumet. Datu oyster sauce. Then Argentina na 150 grams. Youngstown green. CDO carne norte 260 grams. And Youngstown again. UFC green peas. Bentahan ko po nito ay 16.
Argentina corned beef, 38. Lego green, 28. Century, 155 grams, ay 40. Fresca sardines ay 24. The 2 oyster sauce small is 7. Then itong malaki ay 15. So, Youngstown red, 25. Green peas ay 16. Lego is 28. So, ayan po ang laman ng ating tent box. Yan po lahat ang ating delivery today from Super 8. So, thank you again for watching. See you on my next vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa mga darating ko pang videos. At sa mga nakapag-subscribe na po, thank you sa inyo. God bless.